Para na sa Cubao Station, Cubao Town Line. Makati Center. Ito ang business center ng Maynila. Ayan, dito tayo. So, andito tayo sa Greenbelt. So, pasyal-pasyalan tayo dito. Dito may kalabaw dito. So ayan. Oh, yan. So yung mga road trip. So ayan, oh. Dito tayo sa Panito. Ang katabi ng Panito ay yung chapel. So may chapel tayo dito. So malaking chapel. So diba? So masaya dito. Pasyalan din natin sa paminsan-minsan. Maganda kaya dito. So ayan na, dito lang yan sa Makati. Dito sa Greenbelt, Makati. So ayan na. See? So ayan o, waterfalls. So ayan yung mga isda nya. Yun yung koi. See? So ayan, lalaking koi o. Ayan. So dito lang yan sa likod ng, maluwang pala talaga ito. So dito tayo sa likod ng Ayala Museum. So ayan o. So talagang kalan ito para dito. So teka lang.
So yun yung mga koi oh. Yun. Oh, yung kanina. Iikot lang tayo. So yun yung mga Japanese koi oh. Pag lumalapit ako, lumalayo din sila eh. Ayan oh. Ang laki. Mababaw lang dyan sa area na yan, mababaw lang. See? Oh, ayun siya oh. Papalapit sila. Diba? Yun. Kita nyo? Ang galing. Ang lalaki. Wow. So, ayun siya. Ang galing. Sunod-sunod sila. Dito naman sa area na to, tingnan mo to, ang laki. So ayan. Wow, laki. Namang isda yan. Wow, laki yun. So laya rin siya ng Japanese koi. Ayan o, pugis yata ito. Para siyang ano ito. Tawag dito. Janitor fish na puti. So ito, laki oh. Oh, nakita mo. Yan, laki. Galing. Sir, ano pangalan niyo, sir? Sandro Abella po. So, yan, nandito si Sandro Abella. Abella? Oh. So, sir, paano niyo pinapakain itong mga koi pan niyo? Yung mga koi dyan, hindi naman bibira naman pakainin, yung lumot lang kinakain niya. Ay, wala kayong mga pagkain na parang feeds, gano'n? Wala. Ganyan lang siya. Ganyan lang. Yung mga nagsisimba minsan, yung mga bata, may mga dalang tinapay, yung hinahagin. Yan ang hinahain. Yan ang kinakain. Hindi nabubuhay sila. Buwaysan kasi lumot. Hanggang doon, di ba ang haba niyan? Hanggang doon sa ano yan? Hanggang Mas doon. maganda pa rin, panay lumot, matataba yung... Oo, malalaki yung naandun banda sa may malalaking. Ano mga klaseng isda man na dyan? Koi, Japanese koi, tsaka may mga malalaki. Koi, may malaki, yung hammerhead shark. Oo, yung hammers dyan. Red Paco, yung pinakamalaki red Paco. Ay, tako yung malapad. Oo. Oh, yun, kita ko yun. So sa palagay mo, mga ilang isda ang mayroon dyan? Madami siya eh. May mga sandaan kaya? Meron, di ba ako nakita maliliit eh? Oo, mayroon, mahigit. Doon sa lalo sa taas doon. Marami doon. Hindi pa kasi na yung lilipat lahat eh. Andun ang pinakamarami sa taas sa may tulay. Ay, meron pa doon? Meron pa. Ay, maganda doon. Ay, Mas marami. yun. Silipin ko na lang doon. So, sir, thank you sir. Okay, sir. Si Bon sa Bonsai Vlog. Sige, thank you. Thank you.
So ayun mga Kuro Trips, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa Greenbelt Makati, sa koi pond ng Greenbelt. So sa inyo, hanggang sa muli, maraming salamat, paalam, bye!